taught me, but nothing makes sense anymore. Oh, it hurts to grow up, 'cause nothing makes sense anymore. Hello mga tugangs, good morning and welcome back to my channel. For today's video mga tugangs ay may adventure ako ngayong araw. Makikita yung background ko is medyo madahon. Bali, andito po ako ngayon sa Inarihan sa Carolina, Naga City. Nagkaroon po kami ng swimming ulit dito sa Carolina. Yung Inarihan po ay ang tubig nito is galing sa Mount Isarog siya dito sa Naga City. Syempre gusto kasi namin dito mag-relax, na pag-isipan namin na mag-swimming ulit, na biglaan kasi to. Brownout kasi sa Naga City ngayon, the whole day 6 o'clock to 6 p.m. Kaya naisipan namin mag-swimming. Nakarating na ata kami dito mga 1 o'clock or 2 o'clock ng hapon. So ngayon, kakarating lang ni Dice at ni Paul. Pagpunta namin dito, yung kasama ko si Lala at si Ice. Doon pala po sa mga gustong pumunta dito, pwede kayong mag-commute. Kung nasa bayan po kayo ng Naga City, sa sentro ng Naga City, pwede kayong sumakay doon sa Carolina Terminal. And then, maglalakad kayo papunta sa may parteng Casa Catalina Resort. So pag nandun na po kayo sa Casa Catalina Resort, makikita nyo may river. So Inarihan na yon. So dito may mga cottages dito na mga worth 100 pesos lang siya. So pwede nyo nang ma-enjoy yung place talaga. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. Hi mga tugangs, andito na ako, kasama ko yung mga tropa ko. Bali, ito si Paul. Ayan, nag-headbang, hindi ko alam kung bakit. Ba't nga naman nag-headbang? Ay, alas to buko. Long hair. Siya si Ice. Yan, alam niyo na yan. Yung batang makulit. Mga ilang videos na sa vlog ko, laging kasama to. First time sa vlog ko, si Lala. At for sure, kilala niyo na to. Yan si Dice. Yan yung tagaluto namin ng pansit gisado at kinalas. Si Dice yung kasama ko sa second vlog ko na kumain ng kinalas doon sa Magsaysay Avenue. Pumunta kasi kami dito mga tugangs kasi burnout sa buong Naga City. So wala kaming masyadong gagawin. Kaya biglaan yung plano. To be honest, may plano talaga kami, hindi dito. Ang plano natin saan? Original? Saan ang plano natin? Malagsay Falls. Ano nangyari? Ano nangyari? Hindi ako nag-back out. Ano sa'yo? Nag-back out? Tagalog ka bro. Back out, English yun. Back out sila. Piloso. Bebe. Sino nagplano? Napunta ng na Malagsay? Actually, tayo na yung kati, ikaw, ako. Tapos, pero ito yung pasimuno. Suggestion ko man lang. Ano nangyari? Yung back out ko eh. Wow, kami nag-back out. Kami. Ako, hindi ako back out, kaya parating habol ako. Tapos itong dalawa naman, wala talaga tong kaplano-plano na sumama mag-swimming. Ngayon, ang pasimuno naman ng Inarihan, ito si Lala. Yan yung nagplano ng pagpunta dito. Biglaan yung pagpunta. Ayan. Ang gawin ko, may kulay. Anong sabi pag drawing?
Tarantado. Tarantado. Nadangog ko na yung tarantaran niya. Pag ang drawing walang kulay, tarantado. I'm falling back into you. I thought we'd be smarter. I got nothing left to lose. You said you fall with me. No matter how far it goes, down deep and under. Circle is pattern, but I need you close. All I ever wanted was for you to prove me wrong. You're changing our colors again and again. I could never let you go. Something. Harap. Ano po? Okay na okay? Okay na okay? Mga tugangs, yung tubig dito galing doon, galing sa Mount Isarog. So, kaya malamig. Sarap. Sarap dito. Pang ilang beses mo na dito, Paul? First time. First time, first time ko rin dito. Kahit na malapit lang ang school ko dito dati, 4th year high school ako, pero hindi ako napunta dito. Whew! Lamig. Para ka nag-swim sa may yelo. Promise. Again, I could never let you go. Something about you feels so different. Makes me wanna risk it every time I look at you. Yun mga tugang sa dito na ako sa bahay, kakarating lang. Grabe, nakakapagod din kahit papano, pero masaya. Sa ngayon ay 7:30 PM. Hindi ako nakapag-vlog mga tugangs dahil biglang umulan sa Carolina at hindi ko pwedeng ilabas yung aking action camera para mag-vlog kasi wala po itong waterproof case. So yun, si Dice at si Paul ay as of now, habang nag-vlog ako, naiwan po sila sa Carolina. Pumunta sila sa isang coffee shop at may kausap si Dice doon na client. Ayun, kumakain sila ng dinner. At yun, sana meron akong pasalubong na burger dyan na Paul at Dice. Bali si Ice at si Lala nasa bahay ni Ice. Iniwan ko na sila doon kasi kailangan ko na umuwi. Basa pa kasi ako. Yung short ko, yung t-shirt ko basa. So kailangan kong umuwi na. Hindi agad ako nakauwi dahil syempre tumambay muna ako ng konti kila Ice. Pero pagod na masaya. Diba? Yun mga tugangs, mag-share lang ko ng konting inspiration lang sa inyo na masarap gumawa ng vlog na kasama mo yung mga kaibigan mo, family mo,
at kung sino man yung mga gusto mong kasama sa vlog mo. Sa madaling sabi, masaya ka, kaka-create ka ng content. Sana po ma-realize po ng mga kasama natin na mga aspiring YouTubers na mahirap na madali na mag-create ng content. Mahirap in a sense na mag-isip, pero pag naka-create ka ng content, masaya. So, gusto ko pong maisip ng mga ibang kasama natin sa YouTube na madali lang naman mag-create ng content. Basta sipagan lang talaga, maging creative ka lang, siguradong magiging maganda yung magiging resulta ng inyong vlog. So, sana po wag na po natin samahan ng mga watch to watch, mga sub for sub or click to click ads na yan. Sad to say po na talagang ang community po natin sa YouTube ay sobrang ang dami ng mga pasaway. Alam po natin yan. At sana gusto ko po silang magising or magkaroon lang ako ng awareness na madali lang po mag-create ng vlog at hindi mo kailangan i-watch to watch ito. At hindi mo na kailangan bumili pa ng WH at subscribers. Pag masaya ka kasi sa ginagawa mo at syempre alam mo yung mga ginagawa mo sa YouTube at hindi ka pa gumagawa ng kalokohan, talaga magiging masaya yung YouTube channel mo. Hindi ka mapapagod, hindi ka mag-iisip ng kailangan mong mag-watch to watch or kailangan mong mag-play all dun sa team mo kasi yun ang trabaho mo. So gaya po sa akin, wala po akong mga team na ganyan na kailangan i-play all ko. It's because masaya ako sa ginagawa ko. So pumunta po akong sa inarihan. So pagdating ko dito sa bahay, i-edit ko siya. Edit ko, upload ko, wala na po akong ibang iisipin. Diba? So kung gusto nyo pong panoorin yung vlog ko, salamat po. Kung ayaw nyo pa rin, salamat pa rin. Kasi alam ko, in time, may mga viewers ako na magugustuhan yung aking mga vlogs. Alam ko pong hindi ko lahat mapiplease na panuorin ang vlog ko. Pero, I'm trying my best na makakreate po ng magagandang vlog. Although, hindi ako kasing galing nung iba. Pero, at least, alam ko na tama ang mga ginagawa ko. At least hindi ako gumagawa ng mali na sistema sa YouTube channel ko. So, hanggang dito na lang mga tugangs at alam kong sobrang mahaba na tong video na to at maraming salamat kasi nakaabot kayo hanggang dito sa dulo ng aking vlog. So, magpapasalamat po ako sa lahat na nanonood hanggang ngayon, mula noon hanggang ngayon sa aking YouTube channel, sa mga latest video at sa mga previous videos ko. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel. So, paano yun mga tugangs? Maraming salamat ulit at see you on my next vlog and God bless. Life is good mga tugangs.